Nilayan dua? Punyeta kayo! Lagot kayo. Imbaga agad si kayo ya kayo na akar? Akar kailan akar? Siya kino may bulog laso. Tan sa kini. Ang pinagagawin nyo lang tidya, tan isang pagkini, anapan yung tampo subagan nyo? Siya po'y nanutuman, aki siri na kanyo ha. Ay, ang gano! Wakag! Pagilati paglaban nyo na, ante sa sira tila bata, bagoong tuyo, ang kamuti. Uy, ano ba ang drawing ko? Para ka pa. Mara ka pa to ah. Yun lang yung ini, sa nagtun i-contest. Yari away talit mo manaya. Saan tayo? Naatikan nyo ak? Ipapalingoy topic tayo. Ito may topic miniman. Agkumot antay. Agkumot na talaga si nanunutan. Si kali ako ulit si kada. Boy, baboy, iba ng mutan! Ah! Ah! Lansa crawl! Awat ka. Ay, dugalatan! Agmura lalaban ng eray. Mas matakinid sika. Matatakin ka. Ang kapuni kalakal mo. Mong niyaso. Tanila ko. Ang gami si mabang na imbalag ka. Atot, supakat bilay ko ah. Agkalang urat animal. Ay, nasi ka man ina. Balagang mun kaging man ah. Ah... Ay, shit! Di ka na! Ano? Ang ginay! Bakit mo? Purayo! Ah! Uy! Spider-Man! Agihile! Abak na ka! Bunting! Alagang mo ditan! Punting ba't butet? Ako! Ay, agihile! Kung natiktik. Iman! Wala sa kambiya pa, boy! Ang dati liwan ng sakrol! Di ba may kaging ang katakar? Pate! Uy! Nahanap ka tayo! Yum yum yum. Aga? Lagi mo siyang teknik! Kasyong baka lang balas eh. Oh! Uy! Uy, baboy! Tulangan mo kami! Laser sword. Lagi! Baston ko! Pati akla! Ito man eh. Ay, Niman. Kati pagkata. Kayo! Purayo! Ako! Tingnan mo!
Ah? Aga, mambaras kayo tayo singa Tarzan. Natla.